Okay, tayo malaman. Iba natin. Okay, punta tayo doon sa kabila. Hintayin lang natin siya matapos maligo. Punta tayo sa bahay. Okay. Hintayin na lang natin si MP. Dito natin siya interviewin mamaya-maya. Kasi may tournament sila. Start na tournament nyo? Hindi pa. Kami na next. Kami na next. Ulitin ko, huwag nyo kalimutan i-follow ako sa Kumo kasi mamimigay tayo ng Realme 8, okay? Ang dami pang cellphone dito. Dahil pang cellphone na nakatenga, pinapamigay ko ngayon yung pag-giveaway ko pagka finalo nyo ako sa Kumu. Kailangan natin makaabot 90k follower bago matapos tong buwan. So, bilisan nyo, baka kayo lucky winner ng Realme. May laptop, may cellphone, tapos cellphone ulit. Okay, so follow nyo na ako si Doggy. Kung wala kayong Kumu, download nyo yung Kumu. Follow nyo ako, guys. Madalas din tayo doon mag-live ng mga chismisan, lahat-lahat. Hindi na ako nagla-live sa IG, sa TikTok. So, guys, andito na kami. Okay. Tapos na maligo si Kuya mo MP. Kasama din natin dito si Kuya mo MP. Sabay silang naligo sa isang body. MP, ah. So, malaman. Ano, eto. Ano ang first experience mo sa MPN? Kasi ibang-iba yun eh. Like, eto na yun, the big league natin eh. Ano masasabi mo doon sa first experience mo sa MPN? Parang bago mo po doon, grabe talaga yung pressure sa akin. Parang bago talaga ako, kasi bago talaga ako po doon sa buwan, nagre-ready na kami. Parang before that game, kinakabahan na ako. Parang nanginginig na talaga. Ay, guys, sa today, nag-offline kami. Nanginginig talaga siya. Hindi siya nagsasalita. Binubulungan ko siya kasi po sa pero ngayon, malaking tulong yung offline sa today. Malaking tulong yun. Na-overcome ko yung, yung fear mo na sa tao. Kasi so, masyadong iniisip at sasabihin yung tao sa akin kaya di ako mag-isip na kapag-isip na ayos. Hindi ko makalaro yung laro ko talaga. Oo. Pero men, isipin mo si Wise Guys. Sabi ni Wise yung playstyle mo, pa yung playstyle niya. Magaling yung jungler si MP. Nagulat ka sa performance sa MP yung show. Hindi, legit na parang sabi ko, ganun din gagawin kung yung sa first game. Parang sa ganun playstyle gagawin ko. So, yung rotation din gagawin ko kung okay na ako. Ano masabi mo doon? Kasi nung M3 kasi, parang diba palagi siya naman. Kay Scream, o. Kaya parang inadapt ko yung ginagawa niya. And hero, as parang pinapansin, parang napapansin kasi parang yung mga hero niya, mabilis mag-farm. Ito yung ginagawa niya. Kaya sinubukan ko rin, inadapt ko yung playstyle niya. Ayun, parang nakuha ko, sa sobrang dami kong practice, nakuha ko rin yung ginagawa niya. Ikaw yan, may tatanong ka saan niya. Matatanong ko dyan. Parang natanong ko na, hindi tatanong ko saan niya. Yung pressure. Kasi ka diba saan mo kinakabahan siya? Oo. Siya yung parang kabado talaga sa AB. Siya yung pinakabado. Ikaw, MB, since nakapag-MSC ka na, nakapunta na sa Indo, MPL, ang dahil mo na na-achieve. Anong advice na mabibigay mo kay MP? Actually, gusto ko yung niya, yung attitude niya. Okay siya, pati yung utak niya to, napakatalino na ito. Napakatalino. Lagi ko nga siya tinatanong, di ba kanina tinanong kita, bakit Radiant Armor yung in-item niya? Kasi sa Lilia, yan. Tapos yung may Valentina pa nun, di ba? Eh, naka-Eve si Ace nun. So, pag in-steam ng Valentina yung SS ni Eve, gano'n din yun, parang DPS din yun. So, kaya siya nag-Radiant Armor. Magaling to, pre. Magaling sa item man to. Okay. Sa itemization. Feeling ko hindi naman toxic to yun, no? Hindi nga yun. Sa sa lahat ng, hindi naman sa lahat, I mean, kaya lagi ko siyang kasama. Guys, so nakikita yun, pag nag-e-stream ako sa umaga, kasama ko sa MP. Kasi ang sarap niyang ka-vibe sa game. Like, alam mo to kung bakit hindi na nagsiselfon yung mga player doon sa bootcamp pagka nagda-draft na pag-e-stream. Dahil sa'yo, di ba? Kasi siya guys, si MP, pag nag-e-stream, hindi niya nahawakan ibang cellphone. Nakatutok lang siya, nagsasalita siya sa coach na, ay pwedeng ganito, nagbibigay siya ng idea. Ayun yung nagustuhan ko kay Epi. Super focus sa game. Like, mindset niya na sa game lang. Tapos, yun nga, ang pinakadalawang hindi ikaw pati si Elpiso, di ba? Hindi talaga nanonood ng TikTok habang nagda-draft. Alam mo yun, maganda. Screen, nasa isang pahina sila, which is pina-adapt ko na doon sa screen ngayon. Pag yun, lahat sila nakafocus doon, kinakita naman sa video. Eto pa, MP ha, gusto ko malaman, sinabi mo si Kyrie. Di ba yung gusto mo kalabanan ulit, at saka Onyx. Bakit? Sobrang kasi, parang kahit anong hero, nakikita mo doon, kahit sobrang laki ng lamang namin, nakaka-discarte pa rin siya. Isipin mo, grabe niyo yung pressure na bibigay ng post for post fight namin sa kanya. Mahirapan na siya maka-farm. Tapos naaga ako siya palagi yung mga green. Pero kung titignan mo yung pera, tapos yung damage output niya andun pa rin. Parang nakadi-discarte yan yung talaga. At saka, diba si Kyrie yung unang nagkarina din sa MPL page? Oo, unang nagkarina sa MPL page. Ito gusto ko malaman to. Now, pagka may chance ka na makalaban yung dating Blackbeats kasama si Wise, si Venus. Ano mas pipiliin mo? Onyx o Blackbeats? Onyx pa rin. Onyx pa rin. Sure, kasi! Alam mo Bakit Onyx? Kasi nung place cream natin sila, nasa... Hindi makaisa sa... Hindi makaisa. So, yun lang sa Onyx. Sa Blacklist kasi parang nakapag-close fight pa kami. Minsan makakaisa pa kami. Pero sa Onyx, pag naging 0-4 ganun. Tapos yung mga laro, di talaga one-sided. One-sided nga eh. Back tayo sa ano, ikaw, perspective of view mo, okay? Smart Omega. Pag-usapan muna natin Smart Omega. Ano sa tingin mo yung nagaganap? Sa tingin ba okay na pinasok si Ken VJ doon? Oo lang. Depende kung nagpa-practice na. Pero yung para sa akin, yung nakikita ko talaga na nakakasabay yun sa mga core si... Hindi naman sa akin, no wait lang. Si Ryzen talaga. Kasi palagi ko rin na nakakalaban sa Jeep. Hindi talaga na mautak talaga. Mautak talaga. Kasi si Ken minsan ko nakikita mo lang eh. Parang... Oo, hindi ko nga nakikita ng Gregor. Parang masyadong nang matagal yung pahinga niya. Kaya kailangan niya magpatak ng sobra-sobra para makasabay niya. E ngayon tol, sa Blacklist, yung bagong lineup ng Blacklist, ano masasabi mo? Siyempre, rough start sila eh. Back-to-back champion. Di pa ako masyado makabigay yung opinion. Pero, kasi ano ko lang yun, first week pa lang yung MPL eh. Malaking adjustment pa yung magaganap din sa Blacklist. Kasi tulad nung nangyari sa Blacklist, nung nag-assassin na bigla si Xavier, parang nakakasabay na sa early ganun. Kasi sabi ni Xavier nga sa isang interview niya, di na-trip kasi Piper kasi boring daw gamitin yun. Ayun, nung pinag-assassin siya, parang napakita niya yung galaw niya talaga na parang nakakasabay talaga siya. Kaya feel ko nung pag-week ko siguro, pag binigyan na si Gregor ng chance na gagamitin talaga yung gusto niya hero, feel ko makakasabay talaga. So sa tingin mo, this coming week, mas malakas na yung Blacklist? Kabagay, oo nga naman eh. Kasi rough start talaga yung week 1 nila eh. Pero pinaka-rough start talaga sa Smart Omega. Like, ayun yung, pag di sila nag-adjust, baka bokeh sila. Pero, never know kasi may tendency naman ganunisan yung simula nila eh. Sa last season, ganun din eh. Okay. Eto, tol. Tingin mo sa PNC. Kasi, di natin sila nalita eh. Tayong dalawa nun, magkasama tayo dito. Nagka-try tayo palagi ng hero. Naghanap tayo ng na may scoutan natin sa PNC. Sa tingin mo, okay ba yung ginawa nila na hindi sila sumipot sa mga tournament tapos biglang... Para sa akin, okay yun eh. Kasi pagdating sa M.P.L., unpredicted mga hero po nila. Hindi mo alam kung nagulat lalo na, nagulat ako kay Cho. Yung jungle yung blog-cancelate niya, sino makaka-expect ng gano'n? Sino makaka-isip ng gano'n? Balik ng A-Wise. Example niyan to yung sa RSG. Oo. Di ba yung nag-calling ngayon? Oo. Sa Sibol. Nag-oling kayo sa RSG. So ngayon, napaganda kayo ng RSG. Kaya ngayon, ayun yung problema eh. Kaya hindi naman ako takot sa RSG. Para sa akin, sa totoo lang if ever man may trend, RSG talaga. Sobrang duga. Sobrang duga ng dalawang side. I mean, kaya naman. Kasi nung first game namang, nagkamali lang. Pero yun nga. Eto naman tol. Last question ko sa'yo. Kamukha mo ba talaga yung anak ni Manny Pacquiao? Yun nga sinasabi ng project ko. Okay lang. Joke lang. Set aside natin yun. Okay. Ano ang paghahanda? Ano yung makikita pa nila sa'yo? This coming MPN sa mga tao. Mas lalo kong mag-focus sa pagpanalo lang. Parang hindi ko papansin lahat, parang set aside ko lahat ng mga KDA, ganun. Kasi minsan meron talaga mindset tao na gusto marami kasi para stand out ka talaga. Kasi marami kang skill stand out. Para sa akin lang, basta magawa ko yung trabaho ko bilang core, okay na ako doon. Kahit marami man dance ko, basta nakasecure objectives, nakapag-push ako, nakapag-rotate ako doon, contento na ako. Eto, another last question doon. Okay, another one. Take off lang. Ano yung pinagkaiba nyo ng H2? Siyempre ikaw, na coming from you na panel ka, tapos panel din si H2, ano yung pinagkaiba nyo? Para sa akin lang, mas vocal ako kay H2, parang mas open, mas pag may gusto kong sabihin, sinasabi ko na agad. Parang di na ako nagdadalang isip. Wala akong pake kung tama at mali. Kung tama ako, at least may natulungan ko sa kape ko. Pag mali ako, at least pwede nila yung tama. Si Isto kasi may parang hiya siya eh. Yun nga. Hindi siya talaga mabuka. Ito, lakas mag-command eh. Lakas niya ako. Ay, pinagkaiba na. Pero alam niyo, kinagustuhan ko kay Epi pala, balance hero siya eh. Balance ka sa hero mo eh. Sobrang balance mo sa lahat ng hero. Kay H2 kasi tol, may standout hero talaga siya. Sorry, hindi ko sasabihin sa isa. Hindi. Dalawa. Hindi ko sasabihin yun guys, baka kasi makuha ng mga ibang team. Pero sobrang lakas talaga doon ni H2. Kahit si Epi na yung nagsabi na mamaw talaga si H2 paggamit yung hero na yun. Hindi siya nagsha-shot call kasi alam niya potential kill na sa kanya. Alam niya kaya niyang micro rin. Di ba last time sa Sibol, sabi mo, takikin na rin, di ba? Napakano na ako din. Sabi ko, dapat di na binigay yan eh. Oo. Tagasan ka ulit? Ilino. Ano yung lingwahe ka doon? Bisaya. Anong masasabi mo sa mga kababayan mo sa Iloilo? So magpasalamat sa suporta nyo palagi, tapos patuloy nyo na kami suportahan hanggat makamit namin yung kampiyon na. Sabi mo muna ano, sa Bisaya, suportahan nyo ako. Represent mo! Hindi ka ba marunong mag-Bisaya? Masyado na ako, hindi ko marunong mag-Bisaya, puro sa Tagalog. Dito nakakalimutan ko kasi. Proud Bisaya ka ba? Oo, lalago. Sila Totoy, si Totoy kalaban. Oh, paano ba yan? Kalaban namin si Totoy. Kita later. Balagbagin ko. Ako magpapanel eh. Okay.